ito naman ang inyong lingkod na si Carmelite73. I hope magawa ko to today. Ito oh. Ayan, kumulo na siya. Ano yan? Uy! Magtortang talong tayo today. Diba? Magtortang talong. Diba? Salt and pepper. Then yan, luto lang tayo ng walay. Na-miss ko na talaga tong tortang talong. Kaya gawa tayo. Lagyan natin ng kunting cornstarch. Yan, may cornstarch na siya. Yummy, yum. Yan na ang ating tortang talong. O, diba? Yan ang aking tortang talong. Walay. Yummy, yummy. Basta talong. Black pepper. Dagdagan natin para mabango. Ayan. Here na ang ating tortang talong. Uy, yummy. Yummy, yummy. Uy, naman. Tapos na ang ating tortang talong na walay. Wali lang. Luto-luto lang tayo ng tortang talong. Kasi type ko lang today na magluto ng talong at kakain.